maginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Iyan po ang laban ng Pilipino. Ibalik ang tunay na laban ng Pilipino na maibalik sa satuya ang hustisya asin pag-asa kan buong Pilipinas ng ating inang bayan. Ayan po. Good afternoon po sa inyo gabos na naghihinanyugon yan sa programang ini. Na naman po kita sa rong oras sa programang Bareta Aksyon Impormasyon na tatalakay sa iba't ibang dapat niya itong maaraman, iba't ibang mga kapanahunan na pinag-uulay-ulayan sa ngunyan. So, lalo na po, nagkataon po na today is the, nandyan po ngayon yung prayer rally, yung prayer rally regarding sa human rights. Because today, Friday, December 10, today is the day of the human rights. Ano po nindaw, International Human Rights pag-uulayan po ito ngunyan, international ng pag-ano ng human rights. Talagang ang human rights natin nawala na talaga. Okay, ang satuya po. Ang satuya po kay Banan, lumipad po ako from Baaw hanggang ngayon.
Ayan po, kahit nakakabayo ako talaga hinihingal ako dahil talagang sobra. But anyway, ang sa tuya pong makakaibanan sa technical side, andyan po si Engineer Abdelandon Toralio, our Chief Technician. And of course, yan man po sa information si Jimmy Guanzon. Yan pa man po ang sa tuyang magayon-gayon na apa, si Ma'am Carla Ray Ligacion. And of course, andyan po si Aldrin Orlanda. And andyan man po si Sir Felix Lagrimas. Nagpipreparar kan sa inyong mga obligasyon. Andyan man po duman sa transmitter si Sir Joanner de Villa. Kaibanan man po duman. Ayan pala si Aldrin. Tigwa pong pinapagibo kay Aldrin. At siyempre po, ako ang permi kaibanan nindo. Everyday na po, ang Friday, Monday to Friday. Mayo pong iba kundi si Madam. Ay, pink po ako ngayon. Nakakamping ako ngayon. I'm not in red. Kasi nagpink ako dahil today is the day, International Celebration of the Human Rights, international po ng selebrasyon niyan kan human rights. Which is itong dapat maibalik sa atin, itong human rights at pag-asa. Yan po ang pag-asa. Kasi if a certain country wala pong pag walang human rights, kawawa naman ang taong bayan. Ang kawawa dyan, yung tayong mga nasa middle class and the lower class which is na inaapod niya itong nasa laylayan. So, ang programa pong ito, hatod po sa endo ni Kagawad Melnanda de Robles Moralio, ni Butchokoy Rex Oliva, ni Rodolfo Jepoy Tino, and of course ni Cleto Rabago, and of course kan Zinsino Balance Oil. Kung gusto po niyo maaraman kung anong ibig sabihin kayo ng Zinsino Balance Oil, maganda po ito sa satuyang kalusugan para bang may detoxification po. Kung gusto po maaraman, just contact me or contact si Ma'am Esther Lolivina. Or ako na lang po, digdi. Ang pinakang principal sponsors niya to sa programang ining Barita Action Information ay maraming pong iba kung this is Hussein Schönborn of Germany. So, dapat pa man ini sa endo ni Boboy and Melit Robles Moralio. And of course, kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tudin Castroverde Aquiler. And of course, ni Mama Betty's Farm, care of Mrs. Marisol Bundal. And of course, kan atod pa sa endo kan Lazarus Bar and Water Refilling, owned and managed by Letty Polton. And of course, kan Saranghe Motor Parts and Services, na pag-aari po ni Mr. and Mrs. Marvin and Tess Gonowan Rason. And I would like also to say hello to my love, on the love of my heart, James Wally Osas of Nigeria. Hello, I know you, it's morning. Take your coffee with your breakfast. So, okay? Padagos po kita kadakol kan dapat ang pag-urulayan digdi. Ako, tuwang-tuwa ako dito sa pagdideklara ng Supreme Court. The unconstitutional ang dalawang bahagi ng anti-terrorism law na ginagalang ng ATC na si Secretary Anyo. Pero po, kadto kayang bago ining mapirmahan na constitutional na ining anti-terrorism law na ini. Binasa ko po ini ng gusto. At yun pong pinakahuli na talagang ayaw na ayaw ko makita, ayaw ko mabasa. At ayaw ko na ma-implement. Kasi po, pag if in case na meron kang nakabangga, katulad nitong nangyayaring banggaan ni Senator Gordon at saka ni ang satuyang presidente, walang karapatan po yung mga tauhan po ng administrasyon. Yun po ang nabasa at yun ang pagkakaintindi ko. Hinahanap ko nga po yung record ko nun, kaya lang talagang sobrang busy po ako. Hindi ko na nabigyan ng panahon para hanapin ko yun. Kasi ang pinakaayaw ko doon, yun nga, na pag nakabangga mo, tauhan ng administration, you have no right to complain. You have no right to complain po at kakampihan ng nasabing administrasyon. Yun po ang hindi ko gusto doon. So, mahirap po yun. So, dapat talaga pong ritokihin yan ng gusto. Ritokihin po yan ng Supreme Court. It is the Supreme Court at paano kasi yun, nagdaan po yun sa Kongreso eh. Kaya lang ang Kongreso natin, not all. Hindi naman sa lahat. Pero lahat po sila may siper. Lahat po may siper ang bibig at nagbubulag-bulagan. Kasi takot silang mabatikos. Kasi alam naman po ninyo ito sa tuyang tatay, kapag may reklamo ka, antimano ay talagang ka talaga, babatikusin ka, sisirain ka, yung pagka-honorable mo, ibabagsak sa dishonorable. So, nakakabahala.
But anyway, hello also to kay Ma'am Annabel Rose Borobosa for watching the program, and of course kay Jimalin Munda Zerdinho for watching the program, and of course kay Helen Severino Reginaldo is watching right now. Ang sabi nga ni Helen Severino ay Reginaldo, pakibati po nga kaming mga rally, ay ayun po, prayer rally po yan. Send ni Senator Laila de Lima, because po andyan pala sila sa may Kasuriko na naghihintay ng yung mga kasumba ng San Iriga. Ayan po, it is participated po of all of those. Ini po talagang mayo pong nag-finance kayan. Hindi po yan katulad ng mga ginagawang rally or paghahakot po. Ugali na po yan nilang maghakot ever since po. Bata pa ako noon, naghahakot na sila just to show. Nagdakol ang sa indang nagpapatronize sa inda po. Dakol ang nakikiiba sa kanila. Nadiligawan ko what shall I call it. But gawain na po yun ng tatay niya nung panahon. Truck po kung maghakot. Ako nakasama na ko minsan noon. Naghakot, hinakot kami dyan sa Laguna. At may allowance kami noon. Kaya kita mo yung yung traffic po sa Quezon City, ay sos Mariosip na traffic na yun. May lumitaw. Yung may mga sakyan 2.5, 1.5. Ganyan na yan, gawain na yun nung panahon. Those days pa yan, gawain na yan. Kadto nga ni, sabi ko magrarally sa Laguna, isinama rin ako nung kaibigan ko, mag-uusyoso kami. Pero yung mga nakaano sa amin, pinagalitan ako. Yung mga nakamatanda, bakit sumama-sama ka doon? Hindi dapat yun, mamaya nun na-update ako. Let's forget it. But anyway, it is always about the human rights. Ayan pong prayer rally na yan, na nag-umpisa po, na pinagsabi ko nga po, kasuod mag-start po yan dyan sa ceremonial grandstand. Mga ano po yan, different organizations yata ang para magpa-participate dyan. Kaya nga ini, may sabi na nga, nandoon daw sila, pakibati kaming mga nasa prayer rally kay Senator Laila de Lima. Ano kasi yan kay Senator? Kasi si Senator po ang most na pinaka-eksperto at naninindigan when it comes to human rights. So, makisumaro po kita. Yung mga dadaanan dyan, kasi walk with caution po. Ang kaso po niyan, ang kausakan pag lalakan ninda na mag-prayer rally. I call it prayer rally. Dahil ibuya dyan magro-rosaryo habang nag-iikot po sila. From sentro, ikot yata dun sa may Ongto ata, going to sentro and then going back. Dyan na po sa may gasolinan, forward dito sa Nicolas San Isidro. Ang tigil po niyan ay hanggang sa San Isidro. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad ng nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Sumulong ang bansa, tuwing kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, regarding po kaining pagdeklara ng Supreme Court na unconstitutional ang dalawang bahagi ng anti-terrorism law. Ginagalang ng ATC na si Secretary Anyo. Ang Anti-Terrorism Council kasi
ATC, Anti-Terrorism Council. Ang naging desisyon ng Korte Suprema na idiniklarang unconstitutional ang dalawang bahagi ng anti-terrorism law na ito, particular na po ang Section 4 at Section 25. I-review ko nga ito ng gusto dahil kahit ako nung bago pa iniaprubahan, nabasa ko na po ito, talagang there is something wrong. So yan na nga po, ito na mismong Supreme Court na po. Ang kabuuan ng Anti-Terrorism Act na ini, law ay constitutional po bukod lamang sa dalawang items na binanggit ng Supreme Court. Constitutional na po ini pero may katuyawan nga po. Kasi may certain time din po ito kung paano i-reviewin. Pero last year pa yata ito, if I'm not mistaken. Ayon kan DILG Secretary at Anti-Terrorism Council, Member Eduardo Anyo, nire-respeto po nila ang desisyon ng Supreme Court. Dapat lang. Kasi Supreme Court na yan eh. Mabuti nga, hindi na naman nadidiktahan. Ang kabuuan po ng Anti-Terrorism Act na ini, Council, ay constitutional bukod lamang sa, doon nga sa dalawang sinasabi. Yun po ang pahayag ni Anyo na ang diniklarang unconstitutional provisions ay minimal at hindi ito makakaapekto sa anti-terrorism law. Itong act ng ATA 2020. Last 2020 pa nga ito. Sinabi ng kalihim na gagawa sila ng kaukulang adjustment. Subalit, stricto pa rin nilang ipatutupad ang anti-terrorism law para protektahan ang sambayanan na labanan ang anumang uri ng terorismo. Hindi na tapos-tapos ito. Bata pa ako, may terrorism na. Pero bakit yung pang pinagbibigyan nila instead na gumawa na ng iba? Kasi itong mga terorismo ito, pag hindi mo pinakialaman, hindi naman ito nakikialam. Hindi ito nakikialam. Hindi ito umaatake. At hindi ito umaatake ng tama. Kasi kahit na nga tayo may kadakol pa rin kaya katiwalayan. Yun po ang ipinaglalaban nila sa pagkakaalam ko po. It is through my own pagkakaintindi. Sa panig naman ng National Security Advisor at Anti-Terrorism Council Vice Chairman na si Hermogenes Esperon, pag-aaralan ng kanilang abogado na ang dalawang bahagi ng batas na ito na diniklarang unconstitutional ng Supreme Court. Dapat lang po reviewin ng todo ito dahil katulad nitong isinampa nilang ito na bitay, pagbuhay nila doon sa bitay. Tama lang naman si aspiring presidential si Lacson po na siya siguro yung principal sponsor ng na yun na dapat lang repasuhin yun dahil kapag nasintensya na po isang tao, although he is innocent or what, convicted na siya, innocent or hindi, kapag nasalang na po, binawian na ng buhay, wala na pong remedyo yun. Dapat na lang po yun. So, yung yung lifetime na lang, lifetime sentence na lang, kasi may pagkakataon pa yan na, alimbawa lifetime, after how many years ay medyo may pagbago siya. Pwede pang pwede pang magbago yung tao, pwede pang mag-reform, pero pag binawian na po ng buhay, wala na po yun. So, giit din ng kalihim na gusto rin na itong giniit din ng kalihim na ni Secretary na kanila na nire-repaso ang desisyon ng Korte Suprema. So, batay sa pahayag ng Supreme Court, ang nasabing dalawang bahagi ng 88-202 ay overbroad at violative. Violative ba? Sa freedom of expression. Tama lang naman. Because we are in a democratic country and we have all of us have the freedom. May freedom po kitang magsalita, magtuyaw kang dapat tuyawon. So, dahil man dapat paka-istrikto ng araw kayan. Dahil kita magpara porque nasa batas kayo, you are the lawmaking body kayo. Ayusin naman ang paggagawa ng dahil pag andyan na yung mga violators at nasintensyahan na, they're already sentenced. Ano ang gagawin doon? Mayroon pala, may mali pala doon sa mayroon palang unconstitutional. Pero may dalawang bahagi yun
So, di ba? Nasaan na ba kayo? Ay, nag-uuran na raw. Nag-uuran na. Yung mga naghihintay, dapat we must be prepared. Dapat may payong kayong dala-dala itong magpi-prayer rally. Sa bagay, maglalakad lang naman kayo from Kasureco, from sa harapan po ng yan sa may Kasureco po, sa may LTO, and sa may Hall of Justice. Malapit-lapit po ang lalakarin ninyo hanggang sa simbahan. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Pero itong sinasabi ko kanina, hindi maaaring hindi tayo magpapasko ngayon dahil lalo na po kung andyan pa po yung mga ipautob talaga ng gusto. We have to follow the health protocol. Baka nga pagdating nitong Kapaskuhan na talagang wala na pong infected sa dito sa satuyang lugar. I would like also pala to say hello to all those birthday celebrants. Ayan po, ayan dyan po. Galing po ako doon sa birthday po ni Senior Felipe Barayoga. Diyan po sa San Juan, Baaw yan po. Kasi may pinuntan po ako doon. Pinuntan ko yung isang pinsan ko for may transaction po kami. And sabi niya, huwag ka na munang umuwi. Pero binati ko na po siya kaninang umaga sa My Day, ay sa Facebook yan. Sa Facebook account niya nila binati. Ang ganda po. Ang sarap po sa pakiramdam kapag ang mga anak po ay naaalala ang anything. Agar kaya na birthday ng tatay nila, pinagberdehan nila. Pero sayang, sana pahatidan ako Sir Jimmy ng lechon at may lechon doon. Ang ganda ng lechon. Ang ganda ng handa-handaan. Pinaginastusan po ng kanilang mga anak. Kaya yun ang sinasabi ko. If ang bawat pamilya po ay they are talagang yung pagsikapan po. Yun nga na pero may sinasabi ko sa eskwelahan when I am teaching po, pag nagtuturo ako. Lagi kong pinapangaral sa kanila. They have to focus to their studies. Kasi not all the time nandyan ang parents nila. Although sinasabi mayaman kayo or mahirap kayo, it doesn't matter. Ang importante, you have to focus your studies so that makakuha kayo ng magandang trabaho. Kahit dito lang sa atin or even in abroad, it is always the education na tinitingnan nila. So ayan po, nagsikap sila. Ilan niyang anak niyang nursing, mga nurse po, may abroad na po. So ayan po, happy birthday sa iyo. Felipe Eping Barayoga of San Juan, Baaw. So, happy birthday. I wish you all the best. Bako lang po siyang pinsan ko. Second cousin ko siya. Dahil ang tatay niya at saka nanay ko ay mag-first cousin. Sabi ko nga, ang nanay ko is also from Baaw, Barayoga family. So, any occasion dyan po. Dyan lang po ako believe sa family dyan sa pinanggalingan ng nanay ko. Every time na may any occasion man sila, bongga or what, simple or what, lagi po kami, they appreciate that so much. Grabe po ang pag-appreciate nila sa Samuya. Kanina po talagang abo pa nila akong paalisin dahil hindi pa nga kumakain po. Pero ako na ang nag-blessing of the food. Kaya lang kung kakain ako, mabagal pa akong kumain. So, sabi ko alis na ako kasi may obligasyon pa ako. Pinipigilan nila ako. Kaya lang sabi ng birthday celebrant at saka yung mga anak niya, okay auntie, padadalhan ka na lang namin. Or andyan naman si Auntie Francia. Hello to Francia Barayoga Samar. And of course kay Jocelyn. Ayan, Jocelyn Barayoga. Mga kapinsan ako. Nandoon yung mga mga Barayoga and Herrera family. Ayan, kumusta kayo dyan? Binabati ko man si Marites Mag-iina Tolentino. Again, happy birthday kanimo Iping Felipe Barayoga. 70 years old na siya. Pero still kicking alive. Sabi ko nga, ayan, next year ako rin. Kaya lang, ayaw ko nang handa-handa. Ayaw ko nang handa, engineer, nakakapagod yun. What I want, pag birthday ko, 70 na rin ako. Ang gusto ko lang sa mga anak ko, sabi ng anak ko, maibubong ka natin ng birthday mo dito ka sa Manila or magboborakay. Sabi ko, I don't like. I need cash. Kasi siyempre naman engineer, pag nag-birthday ka sa Manila, siyempre mga doon, mga visitors, is makakakilala nila, friends nila. Oh, ayan siya. Masiram na hapon. Ayan. Ano ba yan? Siram Jason Buevos. Masiram na hapon. Ayan po. Masiram na hapon sa kanila.
So, hello also to Rosita Rombaon, Neri, hello from Davao City. Ay, hindi sa Eriga yata, walang nagdadamog sa ko Engineer Lindon, pero sa ibang lugar pala, igwa. Yan ang sinasabi ko. At saka marami akong listeners, although dyan lang sila sa transistor radio, at least, nagdadangog sinda. Duman nga sa pinaghalian ko, dahil ko aram, nagpaparahinanyog pala sinda. Kahit yung mga anak nila sa abroad pala, ay paminsan-minsan nga yan, sila sa ko, live streaming. So, happy birthday, and all those who are celebrating their birthday today, happy birthday to all of you, and I wish you all the best. But of course, ang pinaka-importante po is good health. Ako pag birthday ko, when I reach the age of 70, kasi 70 na rin po ako, I request sa mga anak ko, wag na yung ayaw ko na ng handa-handaan. Kasi sino lang pupunta dyan? Ang pupunta dyan yung kumakain ng maayos. Kasi yung mga nasa laylayan, nahihiya namang pumunta sa pag ganyan may mga okasyon. Nahihiya silang pumunta. So, siguro, muna tayo, engineer, siguro pwede kitang maghanap buhay. Commercial muna kita. Pero sige lang, Laila, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Kasi pag walang hustisya, yan ang sinasabi ko, itong naghihinanyog sa Davao, si Rosita, si Ate Rosetta Rombaon Neri. Thank you very much for watching the program. Na tayo? Hanap buhay muna tayo. Sponsors. Tanganing tuloy-tuloy ang satuyang programa. Ayan, ibabalik ang hustisya pagkatapos ng nagkakapirang pagiromdom. Ayan, talagang ilalaban natin yan. Ipapanalo yan kasi sabi ko nga, ang hustisya at pag-asa. Sa susunod, ako na nga lang kakanta ng aking background. Ako na lang kakanta niyan. Kasi, tanganing Pilipino. Yan ang gusto ko. Walang patayan, walang panggagancho. Pilipinas muna bago China. Ay, ano ba yun? Hindi China o ganansya. Tanganing happy na rin ang Pilipinas, although baon na baon tayo sa kautangan. Aywan ko ba kung what is really happening to this administration. Ibabalik na talaga ang hustisya at pag-asa. Hindi pwedeng hindi ibalik yan ni Senator Laila de Lima. Siya ang may expertise dyan at siya lang ang may paninindigan pagdating sa mga ganyan. So today, we are celebrating the International Human Rights. Aldaw ninda ngunyan. Ngunyan ang ninda. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini, hatod sa Indukan, kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, kape ni Manoy. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang iingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihempo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:40 na po ng pagkahapon. Pero mabanggi na kita, pero ang minuto na lang, okay? Padagos po kita. Pag-ulayan ta nga ining ano natin, itong regarding this human rights. So, na ano ining regarding sa human rights, Senator Laila M. De Limas, message on human rights.
Day 10. Na ngayon po itong December 10, 2021. In connection po ini nga ni sinasabi kong International Human Rights Celebration ngunya na pitsa 10 ng December. December pa, I just don't know kung ilang taon na ini. Pero tingnan ko nga pala kung ano to. Pag-adalan ta po. Message on Human Rights Day. Office of the Senator Laila M. De Lima. Message Human Rights Day. We joined the international community in celebrating our 73rd anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. Hindi pala universal. Ibig sabihin, talaga pong international. Universal. We joined the international community celebration po in celebrating the 73rd anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. This is a landmark document which is instrumental in making the world today safer, more human, and more just. Yan na nga ang human rights. Dapat the world day today na maging safe, maging makatao, and may hustisya. This year's theme, reducing inequalities, advancing human rights, is indeed very timely, especially in this corner of the world where inequalities, whether political, economic, and cultural, have worsened. This is highlighted evermore by current regimes' culture of violence and impunity, and bungled pandemic response, where the disparity and divine between the between the rich and the poor, the minority and the powerful, has been more glaring and cogent. Ayan po. Para bang may nahati po kita. Disparity and divide between the rich and the poor, the minority and the powerful. Ayan po. Yan nga, ramdam na nga po natin ngayon. If you are poor, tulad nga nitong ginawa nila sa war on drugs, wala po tayong nabalitaan na pinatay nila na hindi mahirap. Lahat po yun, yung biktima po, yung sa war on drugs is all those from the laylayan. Kasi in my own opinion po, kaya yun ang mga napapatay nila because they don't have the right na ipaglaban nila ang kanilang karapatan. Kasi mahirap sila eh. They don't have the right na kumuha ng magaling na abogado para ipaglaban yung pagkamatay ng kapamilya nila. So, napakahirap po nito na napaka-injustice na po natin. Wala nang human rights. Mabuti na lang sa bawat hamon at pagsubok, laging tumutugon ang mga Pilipino upang bumangon at bigyang lakas ang isa't isa. Sa kabila ng kawalan ng sapat na ayuda at makatarungang serbisyo. Wala tayong makatarungang serbisyo ngayon eh. Umusbong at umalab ang kabayanihan na ipinamalas sa mga community pantry, mga community kitchen, at iba pang pagkilos na mapatingkad sa diwa ang voluntarismo. Hanggang ngayon po, pilit natin pinapatingkad, lalo na sa ating presidentiable na si Leni Robredo po. Pinapatingkad ang yung voluntarismo upang punan ang mga pagkukulang sa kaalaman, sa kawalan ng malasakit ng ating administrasyon. So, yan po ang sinasabi ni Senator Laila De Lima. Yan po ang mensahe niya today na we are celebrating the International
National Human Rights, International Human Rights Day ngayon. So, ang sabi pa, ang ganitong pagdadamayan at pagbubuklod ng taong bayan ay panawagan sa gobyerno na gumawa ng mga konkretong hakbang upang tugunan ang di pagkakapantay-pantay na pahalagahan ang buhay at dignidad ng mamamayan. Hindi nga po pantay-pantay. Talagang we feel, nararamdaman po natin. Lalo po ako, damdam na ramdam ko yan. Next year, we will be facing another crucial fork in our path. The elections, let us continue to be worried about those who falsely believe that discarding human rights will improve public order. Let us choose a leader. Ang piliin po nato ang mamumuno sa satuya na that will put human rights, yung ipagtatanggol po tayo na magkaroon po tayo ng human rights in the front and center of its platform. Yan po. Nawawala yung natin, yung human rights. Wala na tayong batas pantao. Nawala na po. Walang hustisya. Kaya ibalik ang hustisya at pag-asa. Kaya lalong-lalo na sa aspeto ng mga pagpapabuti sa ekonomiya, paggiit sa ating soberanya, sa pagtugon po sa pandemya. Piliin natin ang mga pinunong isasaalang-alang ang kapakanan. Piliin natin mga pinunong isasaalang-alang ang kapakanan ng mamamayan. Lalong-lalo na po, itong satuya ang ating mamamayan na lalong-lalo na ang mga matagal nang inaapi. Yung matagal nang inaapi, pinagkaitan ng maayos na buhay, ng maayos na serbisyo, mga biktima ng karahasan. Yan pa, mga biktima ng karahasan, which is yung mga nasa laylayan lang po ang biktima. Wala namang binibiktima na yung ngayon talagang umpisa na po itong natin. They are all busy with this coming election. So marami na agad na nabibiktima na yung mga siguro yun mga kandidatong hindi sa kanila. Pang-aabuso at pamamaslang. Yun na nga pong nangyayari ngayon. So gaya ng panawagan ni Senator Laila de Lima noon pa man at patuloy niyang ipinananawagan at ipaglalaban. Tama na ang pagkamanhid. Tama na po. Yun ang sabi niya. Tama na ang dahas. Tama na ang patayan. Yun po ang ipinapanawagan ni Senator Laila de Lima. Tama na ang pagkamanhid, tama na ang dahas, tama na ang patayan. Yan po ang hinahangad niya ngayong Human Rights Celebration, International Human Rights Celebration ngayon. So, sa susunod na taon, iboto natin, piliin natin ang karapatang pantao, yung marunong sa karapatang pantao, iboto o piliin ang katotohanan. Iboto at piliin ang hustisya, yung marunong sa hustisya. Iboto ang demokrasya. Iboto ang maka-Pilipino at tunay na nagmamahal sa Pilipinas. Yun po. Yan ang sabi ni Senator Laila de Lima. Maraming salamat po at mabuhay ang sambayanang Pilipino. Signed, Senator Laila de Lima. Hindi po titigil si Senator Laila de Lima na ipagtanggol kita. Hindi po siya hindi po siya titigil hanggat ang hustisya ay hindi maibalik sa Pilipinas. Mayo po kitang kapag-asa. Kunting false move mo lang, one false move lang na itong mga nasa laylayan. Ayan, meron kaagad na napapasubo. Kasi wala nga naman silang karapatan. Wala silang rights. Ang human rights sa kanila wala. Wala nang makatao ngayon kapag mahirap ka lang, kapag nasa laylayan ka. So, we must do something. Itong administration, tayong mga boboto, piliin natin yung may hustisya na kayang ibalik ng isang magiging law-making body ang maibalik ang hustisya
at itong human rights. Kapag walang hustisya, walang human rights, walang pag-asa. So, anong gagawin natin? Bumoto ng nasa konsensya. Kaya dapat talaga pag-usapan natin ng gusto to. Hindi po ako nagkukulang sa pagpapaalala sa inyo. Dahil yan po, anumang salita po, anuman ang resolution, Senate bill o Senate resolution na ginagawa ng ating senadoran, si Senator Laila de Lima, pinapaarating ko po sa inyo. Pinapaabot ko sa inyo. So, pag-usapan, pag-isipan natin ng gusto yan. Without Senator Laila de Lima, ayun po. Ayan, walang mangyayari sa atin. So, pag-isipan natin ng gusto dahil talagang mawawala na ang mapang-api. Mawawala na ang lahat ng, hindi ko alam kung ano na ang mga nawawala sa kanila. So, pag-isipan natin ng gusto. Ang programang ini ay hatod po sa Indo. Of course, ng aking Love of My Heart, James Wally Osas of Nigeria, ni Kagawad Melnan Daday Robles Morallo, ni Botchokoy Rex Oliva, and Rodolfo Jeff Jipoy Tino, and ni Cleto Rabago, and since ni Suzanne, the principal sponsor of this program, Barreta Action Information, through the sponsorship of Suzanne Schönborn of Germany. And also hatod pa po sa Indo kay may mga business na ini na sa Saranghe Motor Parts and Services. And of course, ang Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tony Castroverde Aquiler. And of course, ni Mama Betty's Farm through the management and owner, Mrs. Marisol Bundal. And of course, Canlasa Resto Bar and Water Refilling. So, ayan lang po. Ang Saranghe Motor Parts ay ninupaglingawan. Yaon lang po yan sa going to market. Going to mountain unit po yan. Going to mountain unit. So, also hello also to kay Congressman Joe Salfortuno, and of course kay Engineer Steve and Edith Andalis, and kay Architect Saludo and family. Ate Marie, good morning. Good afternoon po. And again, happy birthday kay Felipe Iping. Si Iping Barayoga of San Juan Baao. 70 years old na po. Is celebrating his 70th birthday. Sabi ko nga kasubago ta, nag-message man ako ng kadikit. Sabi ko sa kanya, you are very, very lucky. Biro mo, inabot mo na yung 70 years. Ang sabi ng tiyo ko noon ni Commissioner Vicente de Lima, the father of Senator Laila, pag ikaw umabot na sa 60 at lumagpas ka ng 60 years old, may bonus ka na yan. So sabi ko kay Iping, just imagine you are alive for 7 decades. Ayan po, 7 decades na po, dahil 70. So, he is very thankful. Now, magandang Pasko po para sa mga Pilipino, sa mga Pinoy nitong taon. Sana nga po matupad na ang National Task Force, tanganing dineklara ng National Task Force against COVID-19 na magiging mas maganda na po ang Pasko para sa mga Pilipino ngayong taon. Dahil mahigit 93 milyong tao na ang nabakunahan laban sa sakit na coronavirus, which is the COVID-19. Pero it is not an assurance na kapag you are already vaccinated, hindi ka na mai-infect nitong corona. At ito nga ning Omicron na ini. Namaya pa si para bang nakakalimutan si Delta, kaya naman itong Omicron na ini. Ang hindi ko nang nakakalungkot nga pala, kawawa naman itong France. Sabi B1, handa nang isama ang France sa red list countries ng Philippines. Nakakaano naman po yan, wag naman. Nakahanda na raw ang Bureau of Immigration na isama na rin ang bansang France sa red list countries na hindi pa payagang pumasok sa bansa simula December 10. Sa isang statement po, sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente, ito ay base na rin umano sa resolusyon
ng Interagency Task Force for the Management Emerging Infectious Diseases na pansamantala umaamunang pipigilan ang mga pasahirong mula sa France na makapasok sa bansa. Bakit naman? I have a friend and yung laging nagwa-watching sa akin via live streaming from Marseille, France. Si Lisa. Ay nako. Ano ba yan? Si Lisa Uwinal, who is always watching my she is trying to do her best for almost how many years. Hindi sila makauwi-uwi. Bago pa nag-pandemic, hindi na sila makauwi. So, kung ito na naman, na nasa red, naku, ano ba ito? Nasa red list countries na isasama ng Bureau of Immigration. Pipigilan mga paserong from France makapasok. She's planning, ano ba yan? My friend Lisa, you cannot go home again this coming April. She's planning. Kasi dapat last year pa siya nakauwi. Last year na summertime. Kawawa naman sila. Pero although masaya naman po silang mga Pilipino doon sa France kasi inabot ko po ang lugar na yan. Yan po ang unang-unang lugar na pinuntahan ko during my travel. So, paano ba yan? Sayang, magkikita kami. Wala akong pasalubong. Okay. Luway-luway na po kitang magpapaaram dahil oras na naman. And see you tomorrow and until Friday. Ay, tomorrow para. Ay, nandiyon man nindo po ang programa ko tomorrow, 10 to 11 in the morning. The Orolay sa Barangay. Every Saturday po yan, 10 to 11. Orolay sa Barangay. Kung si Simon po ang gusto mag-guest, para tabangan ako na talakayin ang anumang mga guidelines regarding sa mga barangay, ngayon po, kadakol po, kan mga bagong guidelines na ibinaba po lahat-lahat sa barangay. So, sa tuya pong manakaibanan sa technical side, andyan po si Engineer Abilin Don Toralio. Nasa information man po si Jimmy Guanzon. And of course, nasa transmitter man po si Joarner Di Villa. Kaibanan man po duman si Aldrin Orlanda. And of course, ako man po ang perming kaibanan ninyo every Monday to Friday. Alas 4 po alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. So, thank you very much po